Yo, what's up? This is your boy DOC at muli, nanonood kayo sa aking channel na DOC TV. Yes, sir. Para sa mga hindi pa nakasubscribe, bago tayo mag-umpisa, mag-subscribe muna kayo sa aking channel. Hit the notification bell dyan sa ilalim at make sure na naka-all para updated kayo sa parating na video natin. At ang video natin for today ay tuturo ko sa inyo ng live kung paano maglaba. Lalabahan natin tong retro nating Knicks na Adidas. Paano maglaba ng cup. Okay, game. Diyan lang kayo. Manood lang kayo. Oh yes. Kailangan natin ng Zone Rocks Color Safe. Wala po yung sponsorship. At next, kailangan natin ng Joy Concentrate Calamansi. Inuulit ko, walang sponsorship. Oh yes, ang tagal. Okay, kailangan natin ng maliit na palanggana na may tubig. Paano ka maglalaba kung wala kang tubig? At yan ang ating cup na lalabhan. Maraming salamat po kay Ate Jheng at kay Don Senglot ng Dubai sa pag-sponsor sa akin ng magandang solid na cup na ito. Yan, basa-basain lang natin. Di mo na mahugasan yan kung di mo babasain. Yan, basa-basain natin konti. Yan, lublob mo na. Yan, lublob mo na yan. Yan, bisik-bisik. At ngayon, ito na ang color safe na walang sponsorship. I-apply natin yan sa mga stains, sa mga maduduming parte. Yan. Color safe para hindi masira yung kulay ng ating nilalabhan, mga kapatid. Yan, kung saan lang may stains. Stains sa Tagalog ay mga dirt. Ay, English rin pala yun. Mga dumi. O yung mga nanatiling mga dumi sa ating nilalabhan. Yan. Matyaga nating lalagyan yan. Maliit lang naman yung cup eh. Yan, lagyan natin dito sa side. At syempre sa logo. Ayan. Kasi mayroong mga alikabok na sumiksik. Yan, logong Adidas yan mula Dubai. New York Knicks. Yan po. Lagyan natin. Lagyan ng color safe na Zone Rocks. Walang sponsorship. Pero dahil kailangan natin malinis ang cup at kailangan natin gawin, murang-mura lang naman yan. Nandyan sa ating suking tindahan, mga kapatid. Yan. Matyaga natin lagyan kung saan ang madumi. Para malinis-linis naman pagdating ng event. Masusuot natin. Yan, pati yung inner side. Yan, lagyan natin. Okay yan, pahabol na lagay. After noon, kailangan natin kiskisin gamit ang ating daliri. Yan, finger. Rubbing good, parang KFC. Huwag po natin gamitan ng toothbrush o kahit anong brush kasi baka maghimulmol yung ating iniingat-ingatang cup. Mas better na yan, ganyan. Daliri na lang ang pangbanat natin dyan. Yan, kiskisin mo lang kiskisin. Dahil dyan sa tulong ng Zone Rocks Color Safe, ay matatanggal o mabubura yung mga libag-libag o dumi-dumi at alikabok na sumiksik at kumapit sa ating cup, mga kapatid. Yan, tiyagaan lang po natin sa pagkuskos gamit ang ating mga daliri.
Yan. Katulad ng ginagawa ko. Sige, banat. Yan. Kiss-kissin mo, Dok. Yan. Okay rin pala yung yung Sunrox color shape Nabula-bula rin siya. Ibig sabihin siguro ng pagbula talagang madumi tong cup ko. At yan nga pala mga kapatid, medyo kiskisin natin yan, yung mga inner part na nakapalibot sa ating noo at paligid ng ulo. Kasi mostly, nandyan po yung mga dumi o libag. Nandyan po nakadikit, kaya kailangan natin kiskisin yan para hindi mangamoy sinigang ang ating cup. At yan mga kapatid, kinikiskis ko yung teketa Halatang halata naman na hindi tag 150 sa palengke yan. Mula yan Dubai. Maraming salamat kay Don Senglot at kay Ate Jheng sa nag-sponsor sa akin ng cup na ito. Mag-aabang ako sa susunod. Char! Ayan, kikiskisin ko yan likod na yan. Medyo madumi yan Medyo dark na yung pagkaka-white ng linen yan. Kaya tiyagaan natin sa pagkuskus para maganda naman tingnan kapag sinuot natin mga kapatid. Yan, kuskusin natin ng maigi. Naknang, ayaw matanggal ng dumi Dagdagan nga natin ang Sunrox, ayaw mo matanggal Yan. Ayaw mo Yan. Yan, medyo nabubura na. Kulang ka lang pala sa Sunrox Yan. Very good. Pumuti-puti ng kaunti kahit papano. Sige. Kala mo tap ka lang dumi ka lang tao ako. Yan, kung mapapansin nyo kapatid, yung niya, yung mismong white surface, yung white na part ng cup natin ay pumuti gamit ang Sunrox. Effective nga. Basta color safe lang mga kapatid Walang sponsor, inuulit ko. Uy, may dumaan pandaliri ng paa.
At yan, pagkatapos natin lagay ng sunrock, syempre, banlawan natin ng tubig para yung mga dumi na tinablan ng sunrocks ay humalo sa tubig. Yan mga kapatid. Pangunang banlaw. Yan. Kung mapapansin nyo, tumitingkad yung kulay nyo. Dahil yan sa sunrocks color safe. Alright. Yan, sige. Banlaw lang. Oh, kitang-kita nyo naman, parang pumuti, 'di ba? Yan, sige, banlaw. Kiss-kiss dito, kiss-kiss doon, gamit ang ating daliri. Wop, may dumaan pang paa ng dinosaur na buhay ah. Wop, bumalik pa talaga, napakatindi. Yan. Kumuha na ako ng panibagong tubig, ayos ba? Kitang-kita naman na pumuti at gumanda ang kalagayan ng ating sombrero. Panibagong tubig at binanlawan ko ng isang beses yan ng malinis na tubig. At ngayon, gagamitin na natin ang Joy Concentrate. Sige, patak-patak. Sabi ni Michael B, isang patak, isang katutak. Ayoko ng isang patak, gusto ko sumisirit. Yan, para malinis talaga mga kapatid. Whoop. Yan, kanaw-kanawin natin yung Joy hanggang sa bumula. May paa na naman, oh. Tapos ngayon, gagamitan natin ng Joy pang banlaw at panibagong kiskis na naman yan. Gamit ang ating daliri at inuulit ko, wala pong sponsorship. At dagdag info lang pala mga kapatid, ang dishwashing liquid po ay tumutulong para mapatingkad yung ating cup. Wala po yan sa sa pag papaliwanag nila, kasi alam natin na ang plato lang ang pinapakintab niyan. Pero kapag inano natin sa mga linen products o sa mga gamit natin, kunwari yan mga yan, sombrero, ginagamitan natin ng panghugas ng plato, kumikintab po, tumitingkad ang kulay niya. Yan, kung mapapansin nyo, ina-apply ko talaga yung dishwashing liquid mismo all over
sa cup nating nililinis. Kasi isa siya sa pampatingkad, pampaganda ng kulay at magsistay yung kulay. Hindi siya kukupas mga kapatid. Kaya yan. Yan po, binabanatan natin inner tsaka outside layer ng ating cup. Yan, sa tingin ko parang okay na. Na-applyan ko na siya at naka-rub ko na siya ng aking daliri. Inner and outside layer. At banlawan natin ng panghuli. Pagkatapos banlawan, ito ang karton na homemade improvised karton. Kinorte para sa ating sombrero o cap. Lalagyan natin yan ng tuwalya, kahit anong klaseng tuwalya na kayang mag-absorb ng tubig kasi hindi natin siya ibibilad. Hindi rin papatuyuin gamit electric fan. Ayan, napapansin nyo, ang linis na ng cup natin, no? Ayan. I-fit natin ngayon yung cup, i-adjust natin yung adjuster para maka-forma siya ng bilog. Katulad sa ating ulo. Yan, sagad lang natin. Yan. Kasi pag natuyo siya, ganyan pa rin yung forma niya at hindi lulupay-pay. Kailangan natin ibaon ng gusto. Yan. Puti, no? Linis niya na, 'di ba? Tumingkad siya, di katulad nung unang suot natin na hindi pa nalalabhan. Yan. Ayusin lang natin para di masira ang forma ng ating sombrero. At yun, nasaksihan nyo kung paano ko labhan yung retro natin na Knicks, New York Knicks na Adidas. Sana nagustuhan nyo yung video na to. Kung nagustuhan nyo, huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Huwag po natin kalimutan ng thumbs up o like sa video. At kung gusto po natin pamahagi sa iba, share natin sa iba. Maraming salamat po. At maraming salamat din sa 1,100 plus na subscriber ko. Maraming salamat sa inyo. This is your boy, GOC. I'm signing out. Bye-bye.